I'm a fool for your love. Yo, what is up mga kadugo? It's me again, your boy Kian Show It's me, your girl, Jazzy Ventura. from Gatara. So for this vlog guys, na ipapakita namin Kung paano, kung paano kami nagborboras ni mais guys. Awang kami ti boras tata maisen. Sumusul ajiri pertata ngaminan so nga surusurutin mo. surutom bilang ajiri pertata namin ano sa namin ado ti malablabsan na datihan na malalang. Ado. So hindi makitandanan ti iso mo lang isipan dyan mo ano eh 300 mo lang, so 300 mo lang tandam yan kami mang kura sa hindi gatang di bagas kada sila na so pwede 600 mo na may saldo mo yan buka kami di so ay kaduami ngayon ni papang nanto ngayon kami Chukaruba na lang, tinaw ni. Ito lang kasi. So, naslig na. So, hintay na lang namin yung reaper guys, no? So, katapos lang namin kumain at maaga, mga 6:30 na guys, no? So, yan, bibi. Antan. So, maliligo na muna kami bago natin pasukin yung ganyang klaseng trabaho kasi napakainit ang panahon ngayon guys. Baka makasta kami ka. Baka maulaw ka sa maulaw. Sanay ka? Puda? Ayan kaya ta. Ayan, saya. Kayang pa, di kaya. Gawin tayo dyan. So, sa mga bago pa lamang dyan at nabisita dito sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. And click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng i-upload namin videos. So, ito yung buhay namin dito sa probinsya guys, no? So, sana magustuhan nyo itong buhay namin na pinapakita namin sa inyo. Lahat ng mga kagaya namin, tis-tis lang tayo, mga kahon din tayo, men. Let's go. Bye. Dang pidot ma? Awan sang unay niya. Tidam-dam mo lang ya. Pamutos ako muna. Udot. Gusto ako tibiyag ti ano, mangaldawang kami. So yan rin ti may saldaw ako. Narigatig sapol ti kwarta, ano di ka makabasa. Hey. Hey. Oh, yeah. Susurutan mo ito yung reaper. Tapos nagiging mabati. Iso di alam na eh. Kanto ba ito buras mo eh. Diyan yung reaper. Susurutan mo. Diyan kami bakit ito. Tama, 600 men naman pa sa ito. Nagatang di pampers dyan ako na eh. Oh, yeah. Dangayang si kanon na.
Nasikiyan guys. Kapagod. Namin 100 times kami sa naglikos-likos. Una yung mapiid ito. Tatay lang muna na gaya. Exercise na rin to guys. Kasama namin pala si Papa. Napudutan guys. Ganito kami mag-ani ng mais guys. Ito yung mga napupulot namin. Na? Si Papa at si Kian. At si Kian. May merienda na tayo at nandito si Uncle Nelson yung may-ari ng maisan na to. Yung malapit nang matapos no, yung isang maisan. Si Uncle ang may-ari ng maisan na to no. So, trabaho rin minsan kasi may inaalagaan din kami na kailangan namin buhayin yung mga babies namin na chicks. Yep. Ang init, grabe. So ayun guys, sukum na lang kami ng aming inumin. At ayun, makapagpahinga na rin sa wakas. Kumuto, masama nga din ng oras yaw. Girigat ti biyag niya. Biyag ti marigiriga. Hindi tayo aramid ti kinadakis, may ubra. May ang nga nakababain ti agubra ti kastoy niya. So nga siya mi kanyayo ti aming ubra ni. Tadaway pa kan magiging manok mi niya. Nga ni mapuno ti dalawang man tayo manin. Pribat manin. So, ginanakan nyo pa lang guys. Pudot, grabe. City talaga ti, makitintin ng danan. Hindi pa lang ni Papa ni. Hindi mo pa lang butas ni Papa Justin ni. Ito nyo.